Hello guys, welcome again to my channel. This is Goody Yadi at your service. Okay, so for today guys, ipagpapatuloy natin kung ano ba yung una natin napag-usapan noong nakaraan about sa YouTube Studio using your Android phone. So hindi ang matuturo ko lang guys kapag ikaw ay gumagamit ng isang Android phone. Okay? So for this one guys, ipapakita ko sa inyo kung ano man ang pwede natin gawin sa YouTube Studio app using the Android phone at kung ano-ano pa ang ating makikita doon, ano pa mga features. Again guys, I am not from YouTube or from Google, so ito lang ay base sa aking mga nakita at base sa aking experience. So sa mga makukomment dyan ng negative, please wag mo na lang, so skip mo na lang tong video na to if you don't like it. Alright? So thank you so much guys, and ito yung aking explanation. Ready? Let's go! Hello everyone, kamusta kayong lahat? Magandang araw and welcome to my channel, and my name is Adi. So please don't forget to hit the subscribe button, the notification bell, and paki-click na rin po ang like button, comment section, and also paki-share na po ang video na ito. Enjoy the video guys, and see you around! Okay guys, so we are opening now our dashboard. So pagka-open ng inyong YouTube app or YouTube Studio app sa inyong Android phone or sa inyong anong tawag dyan, basta Android phone, ito ang makikita nyo. So makikita nyo ang pinaka-dashboard. Alright, so sa dashboard makikita natin yung analytics, latest video performance, at yung mga latest din na videos, and also the comments, pinaka-latest na comments. And kung pupunta natin itong sa gilid kasi yung tatlong linya, makikita natin dyan is dashboard, videos, playlist, comments, and analytics. So if you are going to choose videos, lahat ng video mo makikita mo. So at nasa iyo yan kung gusto mo siyang palitan most recent or most viewed. So nasa saya. So pag mga most viewed, magbabago siya at mag-update siya. So yan yung most viewed. And also kapag sa playlist, dadalhin ka niya sa playlist guys. Hindi ko alam kung alphabetical order. Hindi siya alphabetical order. Siguro sa paggawa ng playlist, I believe. So ito yung mga playlist mo, makikita mo lahat ng playlist dyan, and pwede mo rin siyang i-open one by one each playlist para makita mo yung laman ng playlist na yon. And for this one guys, you can also edit, diba? So pwede mo palitan yung title and also the description. So, ganyan siya guys. And ang next naman guys ay ang mga comments. So, sa comments guys, makikita natin dito mayroong published, may held for view, and likely spam. If you are a new YouTuber, you need to make sure na walang likely spam nakalagay talaga. So, katulad dito, meron akong likely spam 2 weeks ago, tsaka 1 month ago. Pag mga ganyan guys, burahin nyo na kasi sabi nila dati, nakaka-apekto din daw to sa inyong history. So, burahin na natin siya. Yung iba, inaano nila, ito pinipindot nila yan, yung hide user. Pero wag na natin siya i-hide user. Iburahin na lang natin siya. So, remove, then remove. So, yan yung sa likely spam. And also guys, sa held for review, ibig sabihin itong held for review, merong comment na hindi pasok sa community guidelines ni YouTube. So far, wala namang mga comments na nakita sa akin. And yon. So yung analytics naman guys, makikita natin dito kung kamusta yung performance natin, yung revenue niya, yung discovery ng channel, yung audience natin, yung interactive content, yung playlist, etc. And dito sa taas guys, yung makikita niyo na 5, ito naman yung mga latest comments na meron tayo. So far, ito yung mga for this month, meron tayong latest comment from Akisabol. Nung May, meron tayong comments from Gani Official, Neil, and kay Ate Bonji, Texas Macas. So, yan siya. So, shout out sa mga yan guys. Hello mga friends. So, let's go back to our dashboard. And for our dashboard, kapag pinindot, unahing umpisahan natin doon sa ating analytics. Ito guys, itong analytics na to is for 28 days siya. So, pasensya nyo na yung kita ko. Wala akong pakalo kung makita nyo yan. Let's true to ourselves. Yan pa lang talaga kita ko for 28 days. Pero kung gusto nyo makita yung pinaka-detailed, pwede nyo palitan yung 28 days. So, for example, kung gusto nyo makita yung real-time views, 48 hours siya, pwede nyo makita yung lifetime. Ayan, so, pwede kayo mamili guys. So, magpunta kayo sa lifetime, makikita nyo yung pinaka-lifetime. And so far, total views ng mga videos ko is nandito, yung 380,406. So, yan yung sa views. And for the real-time views, ibig sabihin ito guys, for 48 hours talaga siya. So,
meron siyang 60 minutes and 48 hours. So let's try the 60 minutes. So ibig sabihin an hour before na-record natin tong video na to. O, diba? Ang bilis talaga ng internet namin dito, guys. O, wag na natin siya antayin, guys. Sobrang tagal niya. And for the watch time, minutes to siya, guys. So, ganun din siya, guys. Same din siya. Pwede siyang palitan from 28 days to lifetime, tas may monthly. Same with the views, the average view duration, and also the estimated revenue, and pati subscribers. And yung watch time from subscribers, guys, ito pinaka, ayan o, di ba, tagal niya. So, pwede rin siya palitan, guys. So, yan. Itong ano, guys, itong watch time from subscribers, kung nakita nyo, meron not subscribe and subscribe. So, ibig sabihin, out of the number of your subscriber, 5.3% doon ay mga subscriber mo nanonood. Pero 94% sa akin right now, ang nanonood ng aking mga videos ay hindi nakasubscribe. Alright, so makikita natin dito, guys, yung mga kasab-to-sub nyo dyan na sinasabi na nanonood sila. Tapos makikita nyo dito na 5.3 lang. Do you think totoo nanonood sila kung 5.3 lang, diba? So makikita nyo, sa case ko, guys, hindi sila nanonood. Nag-subscribe lang sila sa akin noon. And ang mga nanonood talaga sa akin ay hindi mga nag-subscribe. Alright, and also yung likes versus dislike, yung mga likes natin versus dislike. So, ayan siya, guys. So, ganyan siya. Ganun lang naman na siya. Tapos, mga top videos. Itong top videos, guys, importante ito siya, guys. Why? Kasi dito nyo makikita ano ba yung mga top videos mo. Para malaman mo anong i-assess niya kapag kailang malaman. Kasi yung mga top videos mo, dapat yun ang lagi mong ginagawang videos. Ibig sabihin, yung mga audience mo, yun ang tinitignan sa'yo madalas. So for example, sa akin itong top videos ko, guys, highlights itong kadenang ginto, hindi ko na siya sinasama, guys. Pero out of this one, no, guys, ang pinakamadami kong viewers so far is itong Pinoy Keto ko. So ibig sabihin, maraming nanonood with regards or in regard sa mga keto recipes. Kasi ang sunod niyan, guys, is yung usapang negosyo naman, yung income tax exemption. So maraming mga business owners na nanonood din sa mga videos ko. So that is very important, guys, na tingnan nyo kung ano ba yung mga top videos. Kasi doon yung makikita kung ano ba dapat ang i-content yung madalas. Okay? Alright, so after the top videos, yun na yung last. So, analytics to, guys. So, punta naman tayo balik tayo sa dashboard. Ayan, sa dashboard tayo, guys. So, sa dashboard, guys, itong latest video performance natin, ito yung pinaka-last na na-upload natin sa YouTube. So far, ito yung pinaka-last na upload ko sa YouTube. So, meron lang akong 14 views. So, kaya, guys, nood na. Dagdagan nyo naman natin itong 14 views ko, guys. Grabe naman. Oy, diba? Pero ang good thing dito, guys, sa ginawa kong video, yung average view duration niya is mataas. Kaya kahit paano, naka 1 hour din ako dyan, guys. Kung bago lang ako, every hour and every minute is really important to us dahil naghahabol tayo na ma-monetize na tayo, guys, diba? So, gawa-gawa lang ng videos, guys. 1 hour man yan or less than an hour, it's really important. So, ito yung pinaka-latest video performance and ito naman yung sunod-sunod yan, guys, kung ano yung pinaka-latest pababa. So, pwede nyo naman kayo mag-view more dyan. So, ganyan. Alright? So, dito din, guys, pwede rin tayo mag-edit. So, for example, punta ka lang sa videos mo. Kung gusto kang mayroon kang i-edit na video, na description, etc. Kailangan hanapin mo lang yung video na gusto mong i-edit. So, for example, itong video na to ang gusto kong edit. So, makikita nyo dito, guys, ma-edit. At the same time, makikita nyo siya kapag nag-click tayo ng specific video, makikita din natin yung performance niya. So, makikita din natin dito yung comments. Dito sa performance, guys, makikita natin dito. Also, pupunta sa analytics, makikita sa analytics, pati yung revenue niya. So, to, di ba, 0.04. Thank you, Lord, for the 0.04 centavos. At least, sa mga nanood, maraming salamat. Nagbigyan niyo po ako ng revenue. Thank you so much. So, dito, guys, makikita natin itong parang lapis. Pindutin natin yan. So, dyan sa lapis, guys, makita ko lang sa inyo kung ano yung magagawa dito. So, ayan. So, meron siyang edit. Pwede natin ma-edit yung thumbnail, ma-edit yung title, ma-edit yung description, ma-edit yung privacy statement.
So, yung kung anong klase yung video mo, ipa-private mo ba? Hindi ko alam yung term dyan, guys. Bahala na kayo dyan. And also the playlist and the tags. And dyan yung sa basic info tab. And for the monetization tab, guys, kapag monetize na kayo, huwag na kayo mag-alinlangan pa. Dapat lagi mong i-on yung monetize with us. Kapag ang video nyo, guys, is on na mga 24 hours, I just don't know kung sakto siya, makikita nyo dito yung ad breaks. Makikita nyo, di ba? So, dito, mamimili tayo kung saan papasok yung mga ads. So, nakalagay lang dito is before the video. Wala yung after the video. Guys, kung ikaw ay isang creator and syempre lahat naman tayo na creator is looking forward na magkaroon tayo ng revenue. I-click na natin lahat yan, guys, kahit after the video, pero kahit alam naman natin na hindi mahalos lahat nanonood ng ads after the video, di ba? Pero i-click na din natin yan. Ang problema lang dito sa YouTube Studio app sa Android, hindi tayo pwedeng malagay ng mid-roll ads. Pero automatic kasi siya dyan, guys. So far, in automatic siya na for this specific video, meron akong mid-roll ad between 5:09 minutes and 12 minutes. Pero kung gusto nyo i-edit yan, guys, na maglagay pa kayo ng maraming ads, you need to use desktop computer or laptop computer. Hindi po pwede sa Android gawin yon. But for your desktop computer, pwede natin i-edit yung mga mid-roll ads natin. Alright? And of course, sa advanced settings, guys, naturo ko na din to sa nakaraang video. Just click dyan, guys. Maglalabas ako dyan ng sa taas ng card. Click nyo lang yan kung ano yung ginawa kong video na yon. Alright? So kapag okay na yun, guys, okay na lahat yan, you just need to click save para ma-save na natin siya. Okay, so I think that's it lang naman, guys, ang maituturo ko dito sa YouTube Studio app natin. So sobrang helpful talaga siya, guys. Kaya kung ako sa inyo, if halos lahat naman tayo is just using Android phone or phone lang talaga ginagamit natin for vlogging, much better na alamin din natin kung ano pa yung pwede natin gamitin na mga apps para ma-maximize natin yung pagiging creator and in due time maging influencer na rin tayo sa ibang tao. Alright, so thank you so much, guys, for watching. So I hope may natutunan kayo. Bye-bye. Guys, marami kayo natutunan sa aking tinuro for today for about sa YouTube Studio app. And if you have any questions na kaya ko na masagutin, you can comment down below para masagot natin dyan at makapag-usap tayo. And if you like this video, please do not forget to hit the subscribe button, the notification bell, at yung pinamatas na bell para kapag may mga videos akong gaya nito, ma-notify ka ni YouTube. And also, wag ka na rin mahiya, guys, na i-share ang video na to sa inyong mga kakilala, sa inyong mga kaibigan, para makatulong ka naman sa akin, sa ating mundo, at kay YouTube na ma-share natin kung ano man dapat natin ma-share. And again, thank you so much, guys, for watching the videos until to the end. And have a wonderful day, everyone. My name is Adi. Have a good day. Bye-bye.